Hino Total Support is designed to help you curate the perfect vehicle package for your business. Simula sa paghahanap ng perfect Hino truck for your business needs hanggang sa after-sale services, sagot namin kayo. And for today's video, we will say yes to another challenge. A service technician for a day challenge. Keep watching guys, and let's see if makakapasa ako sa pagiging service technician. Simulan na natin ang challenge na to. This is Joby, and welcome to Hino, Batangas! For today's challenge, kasama natin ngayon si Sir Benjo, ang aming parts and service supervisor. Hi Sir Benjo! Hi din, Joby. Ready ka na ba sa challenge na ito? Siyempre naman po! Pero sir, bago po ang lahat, mag-hi muna tayo sir sa ating vlog. Hi, vlog! Ay, vlog daw, okay. So yun nga po sir, no? Since we want our clients to get the value of their investments, sir, tanong ko lang po, paano po tayo nagbibigay ng total support? Maximizing uptime plus minimizing the lifetime cost talaga ang goal ng Hino Total Support. And with Hino technicians na talaga namang well-trained, very well-talented, and skillful, makakaasa talaga na best ang support na binibigay ng Hino sa mga client nito. Wow! Ayos! Nako sir, mukhang kinakabahan na ata ako sa challenge na ito Kayang-kaya mo ito, Joby. Siya, subukan na natin ang iyong galing. Mayroon kang 5 task na kailangang mapagtagumpayan under the preventive maintenance checklist. Una, i-check ang belt tension. Pangalawa, i-check ang water separator sa fuel system. Pangatlo, i-check ang brake fluid level. Pang-apat, i-check ang tightness ng hub ball sa gulong. Pang-lima, i-check ang ilaw, busina, at wiper function. Ang maganda din dito, Joby, may bahagi din natin sa ating mga viewers ang kahalagahan ng pag-check ng kanilang Hino unit sa tamang schedule. Dapat ma-check ang unit every 6 months or 10,000 kilometers, whichever comes first, para sa safety ng driver at sa tuloy-tuloy na pagbiyahe. Siya sir, simulan na natin ang challenge na ito. Let's go! Challenge number 1, belt tension. Ang engine belt ay ginagamit to drive various engine components, gaya ng power steering pump, alternator, water pump, air conditioning compressor, at iba pa. At para ma-check natin ito, kailangan muna nating i-tilt ang cab ng ating unit. Ngayon, itatap natin ang belt niya para malaman kung okay pa ito or loose na. At syempre, i-check din natin kung nasa tamang kondisyon pa o may mga bitak-bitak ito para mapalitan. Challenge number 1, check! Challenge number 2, water separator in the fuel system. Okay, i-check naman natin ang water separator dito sa fuel system. Ang fuel water separator ay isang filtering device na nagwo-work to remove the water from diesel fuel before it reaches to the sensitive parts of the engine. Iyon ang dahilan kung bakit mahalagang suriin ang separator ng regular at linisin o palitan ang elements ng filter kung kinakailangan. Challenge number 2, check! Challenge number 3, brake fluid level. Dito naman tayo sa ating brake fluid. Ang brake fluid ay isang uri ng hydraulic fluid na ginagamit sa hydraulic brake at hydraulic clutch application sa mga sasakyan. Importanteng ma-check natin ang brake fluid ng ating mga unit bago bumiyahe para makasiguro tayong maayos at nasa kondisyon ang mga preno nito. Makikita natin dito na may maximum at minimum na level. Ang brake fluid ay mag-stay between the minimum and maximum level. Once kasi guys na mababa na sa maintaining level ang fluid nito, isa itong indication na worn out or sira na ang brake pad at disc ng inyong unit na maaaring magdulot ng komplikasyon. Challenge number 3, check! Challenge number 4, wheel and tire. Isa sa mga importanteng i-check sa ating unit ay ang wheel and tire condition nito. Ang bolts ng gulong ay maaaring lumuwag sa laging paggamit, kaya naman dapat itong i-check para maiwasan ang tire misalignment. So i-make sure natin na mahigpit ang mga tornilyo ng ating utak este ng mga gulong pala. So pasok lang natin itong tools dito sa mga tornilyo, then higpitan lang natin siya kung yan, mahigpit nga.
Medyo maluwag pa siya guys. Dito maigpit na banda. Yan. Yan, okay na siya. So yun guys. Challenge number 4, check. Challenge number 5, light, horn, and wiper. Since tapos na tayo sa pag-check ng engine, ng fuel systems, ng brake and tires, punta naman tayo sa pag-inspect ng light, horn, at wiper. Kailangan ma-check kung nagbafunction ba ang ating headlights to ensure na meron tayong clear visibility of the road, lalo na sa mga night travels. So ngayon, i-check naman natin ang busina na laging ginagamit upang ipaalam sa iba pang mga driver ng kotse, pedestrian at iba pang mga gumagamit sa kalsada na malapit ka upang maiwasan ang mga banggaan. At syempre, ang ating wiper para in case na umulan, clear pa rin ang ating view. All in all, need i-check ang tatlong ito so you can stay safe on the road para #EPAS. Challenge number 5, check! Sir Benjo, paano ba yan? Natapos ko na 5 challenges. Oh wow! Good job! And congratulations! Dahil dyan, to acknowledge your performance sa challenge na ito as service technician for the day, I am presenting the Certificate of Preventive Maintenance Service Inspection Training. Ay, taray naman ang Batangas, may pa-certificate. Thank you po, Sir Benjo, sa araw po na ito. May madadagdag na ako sa award ko, guys! Service Technician for a Day, challenge completed! Hindi man madali ang maging isang service technician, but with the Hino's talented, skillful, and very well-trained service technicians, we promise to provide quality services to you. Kaya naman, sa lahat po ng ating magigiting na service technicians, saludo po ako sa inyo. Paalala din guys, mahalaga na ipacheck ang inyong Hino unit every 6 months or every 10,000 kilometers, whichever comes first, upang mapanatiling maayos ang inyong Hino unit at para maiwasan ang mas malaking gastos sa pagpapagawa ng inyong sasakyan. And to experience the Hino Total Support, you can book your appointment dito sa Hino Batangas through these contact details. Or visit us here at Diversion Road, Barangay Balagtas, Batangas City. Thank you guys for watching and don't forget to like and subscribe. Also, please click the notification bell para lagi kang updated sa mga bago naming videos. Again, this is Joby, Hino Batangas. Quality geared to success.